Arcenas. And I'm Tamayo. So since you're an avid fan of the newly crowned Miss Universe Philippines 2018, today we're gonna make a Catriona Gray inspired ear cuff. So with no time to waste, let's get started. Here's what you'll need: ruler, pencil or ball pen, scissors, pliers, gold spray paint, folder for the layout, epoxy steel, GI tire wire, and plain sheet. Una, sukatin mo ang tenga ng susuot ng ear cuff gamit ang lapis at folder. Almahin ang tie wire sa nagawa mong layout at gumawa ng loop sa pinakataas nito. Gumuhit ng isang ray at 3 stars sa plain sheet at gupitin ang mga ito. Gamit ang nagupit na ray, gumuhit ng 4 na ray sa layout at markahan ang paglalagyan ng mga between. I-bend ang tie wire para sa paglalagyan at pagdidikitan ng pangalawang between. Pagkatapos gawin ng ear cuff, gupitin ang 4 na ray sa layout. Iguhit sa flat sheet ang rays at gupitin ito. I-bend mo ang gilid ng rays para may mapagdikitan ang ear cuff. Ihalo ang A and B epoxy steel hanggang sa maging ganito ang itsura. Idikit na ang rays at 3 stars sa ear cuff at patuyuin ito. Pagkatapos matuyo ang pandikit, pintahan gamit ang gold spray paint at gumamit ng hair blow dryer para madali itong matuyo.